Saan naman tayo para magpapahinga yung ating mga pangmalakasang mga dancers. Now, for the next Corazapin, oiha, mga balikbayan to. Engineer Vic Villanes at ang kanyang kapares, ano itatawag ko dito? Miss or mag-Mrs. na? Ha? Miss Maris Montances, soon to be Noronia. Alright! Ito ang Corazon number, Miss Maris Montances Noronia at ang kanyang kapares, Engineer Vic